mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. I fell in love with him when I was 14, and then 16, 20, and finally 34 years old. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang J.E., 35 years old. At ito, ang aking secret file. Sabi nila, first love never dies. Naniniwala naman ako doon. Because at 14 years old, 16 years old, 20 years old, and even 34 years old, I kept falling for this one person over and over again. Noong 14 years old pa lang ako, may nakilala akong lalaki na nagpabago ng buhay ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Daryl. Si Daryl ang first love ko. 19 years old si Daryl nung nakilala ko siya. Pero alam nyo yung totoo, DJ Rocky at DJ Jello? Hindi naman siya sa akin na nakatingin talaga. He had his eyes sa ate ko. Yes, to my older sister. 17 years old noon ang edad ng ate ko. Una kaming nagkakilala sa Pangasinan. Nagtitinda kami noon ng ready-to-wear clothes o RTW. Yung family naman ni Daryl, nagtitinda ng bagoong. And there he was. Hindi ko alam kung bakit. Pero something about him made it so hard for me na tumingin palayo sa kanya. Sa tuwing bibili ako sa kanila, ang lagi lang niyang bukang bibig ay, "Asa natin mo? Kumusta siya?" Para sa akin medyo may sting sa puso ko kapag kinausap niya ako. Pag kinakausap niya ako ng ganun. But I kept going. Turing niya kasi sa akin ay little sister. But deep down, I admired him a lot. At hindi ko alam kung bakit. Back then, ang mahal pa ng mobile phones. Nagkakausap lang ang mga tao through text messages. That time, wala pa akong cellphone. Pero meron ng ate ko. At pati si Daryl. Minsan, nagkakapalitan sila ng text messages. Panay casual conversations lang naman. Pero si ate kasi, hindi naman mukhang interesado sa kanya. May boyfriend na rin kasi siya noon. Then one day, nag-16 years old na ako. Binilhan ako ni mama ng una kong cellphone. At doon na nagsimula ang lahat, DJ Rocky at DJ Jello. Noong nahawakan ko yung una kong phone, palihim kong kinuha yung cellphone number ni Daryl sa contact list ng ate ko. Doon sa phone niya. Then tinext ko siya. Sabi ko, "Hi, ako nga pala yung kapatid ni..." Then nag-reply naman siya. Pero it was a cold, short message. Something like, "Okay." Still, tinext ko pa rin siya. Hindi ko na nga nare-realize pero I started enjoying it more and more.
gusto ko lagi siyang nakakausap. May mga nagsasabi na ibang tao na you should choose your friends wisely daw. Siguro ako hindi ganun. Sa school, my friends always talk about boys and relationships. At feeling ko, na-impluwensyahan nila ako. Kaya naisip ko parang gusto ko na rin magka-boyfriend. And there was Daryl, yung lalaking palaging isang text message away lang. Kaya isang araw, inipon ko yung courage na tanungin siya. Something bold na tanong gaya ng, Daryl, can you teach me how to kiss? Ang sagot niya sa akin, really? Siguro, yun yung time na naging interested na rin siya sa akin. Maybe because baka may hint na siya na gusto ko siya or baka naramdaman niyang nagkakagusto na rin siya sa akin. 16 na ako that time and 21 naman siya. Noon, I felt na pure yung feelings na meron ako for him. Pure but intense. Alam niyo yun, DJ Rocky and DJ Jello? That kind of love. That's all heart and no hesitation. Then fast forward. Nangyari ang lahat. Literally lahat. I ended giving up my virginity kay Daryl at a young age. Dati madalas kaming magkaroon ng conversation tungkol sa mga sexual stuff. Halos all the time. Oo, hindi naman yun tama. Pero ang bata-bata ko noon. At wala na akong pakialam noon kung ano ang tama at kung ano ang mali. Then isang araw, sinabi niya sa akin na pupunta siya ng Maynila para mag-aral. Sabi niya, pwede pa rin naman kami mag-usap through phone. Pero, isang araw, tinawagan niya ako. At sabi niya, nasira daw yung phone niya. Antayin ko na lang daw uli kung kailan siya tatawag. Nag-antay ako, DJ Rocky at DJ Jello. Pero hindi yun nangyari. He never called again. Lumipas ang mga taon, ni isang salita galing sa kanya wala akong natanggap. Wala naman akong alam kung saan siya pupuntahan. Tapos siya, never naman niya ako pinuntahan o dinalaw. So it felt like everything between us ended, just like that. Parang isang snap lang sa lahat ng nangyari, iniwan niya ako as in. None of the things we shared even mattered. At na-feel kong wala nang ibang guy na tatanggapin ako uli. Ever again. Kasi hindi na ako buo eh. Feeling ko, hindi na ako puro. Pero, noong nag-18 years old ako, may isang guy na pumasok sa buhay ko. At binago niya ang pagtingin ko sa sarili ko. He made me feel that I'm worthy of love. That someone could still accept me completely. Buong puso niya akong tinanggap. At tumagal ng 2 taon ang naging relationship namin ng guy. Hindi ako magsisinungaling ha. Pero oo, paminsan-minsan, ini-stalk ko pa rin yung Facebook account ni Daryl. At mukha naman siyang okay. At masaya na siya sa bago niyang girlfriend. Then fast forward, 20 years old na ako. Nahanap ni Daryl ang FB account ko. Around this time, papaalis na rin ako ng Pilipinas para mag-abroad sa Doha sa Qatar. Nagkausap kami ni Daryl. And he even asked me to meet him in Makati. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, nung sinabi niya yun, napatanong ako sa isipan ko. Should I refuse to meet up with him again? Kasi baka kung saan humantong ang pagkikita namin. Or should I go to meet him? Yeah, go to meet him para mahanap ko na yung closure na kailangan ko. Well, sabi ko sa sarili ko,
Single naman na ako uli. Kaya pumayag ako na magkita kami. Yes, pumayag ako na magkita kami. Besides, na-feel kong kailangan ko talaga ng closure with him bago ako lumipad papuntang Doha. Nagkita kami. In-explain niya lahat sa akin. Pero iba ang naging ending ng usapan namin. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, iba ang ending ng usapan namin dahil may nangyari na naman sa aming dalawa. Alam ko sobrang mali. Maling-mali talaga. Pero na-miss ko siya. Sobra. And it felt like na kahit ilang taon pa ang lumipas at kahit ilang lalaki pa ang makilala ko, sa kanya pa rin ako babalik ng paulit-ulit. Kay Daryl lang. Yun nga lang kahit may nangyari na naman uli sa aming dalawa, hindi pa rin niya ako pinili. Yep, hindi niya ako pinili. Between his girlfriend and me, hindi niya ako pinili. Tinapon lang niya ako ng ganun-ganun lang, just like before. Eventually, nalaman ng girlfriend niya na may nangyari sa amin ni Daryl. Ang daming maaanghang na salitang natanggap ko sa girlfriend niya. Pero hindi ako umimik o gumante ni isang salita, wala. Alam ko namang mali ako eh. Pero alam niyo yung mas masakit. Never nagpaliwanag sa akin si Daryl. Hindi niya ako naipagtanggol sa girlfriend niya. Hinayaan lang niyang magkagulo at mangyari ang lahat. Nanahimik lang siya na para bang wala lang, as in wala lang sa kanya ang lahat. So umalis ako ng Pilipinas, DJ Rocky at DJ Jello. Nadala-dala ang sobrang sakit sa puso ko. Naramdaman ko uli yung pain noong kung paano niya ako iniwan nung 16 years old pa lang ako. It was the same pain in my heart. Yung type of pain na gusto mo lang sumigaw ng sumigaw, pero kahit gaano ka pakalakas na sumigaw, wala kang ibang magagawa. Kasi yung taong pinili mo, hindi ka naman pinili. I became a shadow for so many years. May mga dumaan na ibang tao sa buhay ko kasi hindi naman ako kapangitan. At nagkaroon din naman ako ng magandang karir sa Doha. Pero, there was always something in me na kung babalik siya at babalikan niya ako, tatanggapin ko siya kahit sino pa ang kasama ko. I always had that thought in me. Honestly, inistalk ko pa rin si Daryl sa social media. Nakita ko nagkaroon na sila ng anak, then nagpakasal sila at nagsimula na magkaroon ng sarili nilang buhay-pamilya. Yung buhay at pamilya na sana ako yung kasama niya. Pinangarap ko rin na maging asawa niya, na magkaroon ng mga anak with him. But I guess we were never meant to be. As in never. Nagkaroon naman ako ng boyfriend. And I should be happy with it, diba? Pero iba eh. I am still holding on to that tiny hope na babalikan ako ni Daryl. Napipiliin niya pa rin ako. Pero hindi eh. Nagpakasal siya sa iba. And when I turned 28 years old, nagpakasal rin ako sa boyfriend ko. Bumuo ako ng masayang pamilya. A year after I got married, pumasok sa buhay namin ang panganay naming anak na lalaki. 4 years later, my daughter was born. Buo kami. My heart was so full kasi pinili kong magkaroon ng pamilya. Pinili ko yung asawa ko kasi nga mahal ko siya. I loved him with everything I had and I still do. But everything shattered when I turned 34. Out of nowhere, nag-message sa akin si Daryl. Just a simple, kumusta ka na? And suddenly, yung akala ko na matagal na natapos sa nakaraan ko, na akala ko nailibing ko na ng tuluyan sa nakaraan, biglang nagbalik. He started telling me about his life, kung paano hindi nag-work yung marriage nila ng napangasawa niya. And the truth is, alam ko naman lahat.
I already knew everything. I had been checking his profile from time to time. Tahimik ko lang siyang tinitingnan from a distance. DJ Rocky at DJ Jello at 34 years old. I fell in love again with the same man who held my heart when I was 14, 16, and 20. Sobrang sama ako bilang isang asawa at ina. Because I have a family. May asawa ako na hindi kailanman nabigo na mahalin ako. Never din akong binigo. Pero ako, I betrayed him. Nagsinungaling ako. Because even after all these years, hindi ko pa rin na-let go ng tuluyan si Daryl. Daryl came back and I let him into my life. Again and again. Lagi akong naglalaan ng puwang para sa kanya. Isang puwang na hindi naman na dapat para sa kanya. Nagkaroon kami ng lihim na relasyon for a year and a half. Patagong nagkikita. Tanggap niyang pangalawa lang siya. At sa mga sandaling yun, naramdaman ko namang mahal na mahal din niya ako. Nakakasakal, nakakaubos. He was jealous of my husband always. Naintindihan ko. Sobrang naintindihan ko. Pero DJ Rocky at DJ Jello, napuno na rin ako. Nagkaroon ako ng breaking point. Kailangan ko ng pumili. At pinili ko ang pamilya ko. Yep. Pinili ko ang pamilya ko dahil mahal ko sila. Or should I say, mas mahal ko sila. Sila na ang buhay ko. Narealize ko na kahit gaano pa kalalim ang nakaraan, hindi na para kay Daryl ang future na ginuguhit ko. At baka nga, dito na nagtatapos ang kwento namin ni Daryl. God knows, sinubukan ko. I really tried. At pinagpakumbaba ko ang sarili ko. Sinira ko uli ang sarili ko. Paulit-ulit noong 14, 16, 20 years old ako. Pero this time, pipiliin ko naman ang sarili ko. Pipiliin ko yung pamilyang binuo ko. Dahil yun ang tama. Yun ang nararapat. I don't want anyone's judgment. Kailangan ko lang na ilabas at ikwento ang mga nangyari. Para makahinga naman ako. Hindi na rin kasi kailangan malaman pa ito ng kahit na sino. I will carry this with me. Quietly. And bury it deep where it belongs. This part of me officially ends here. Thank you so much, DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Jay. At ito, ang aking Secret 5.